And now, it's time for SPG, as in Super Back the Nerd Secret Files. Mahal na mahal na mahal ko ang girlfriend ko. Kaya lang, nakakatusok ang tanim niya sa Itago niyo na lang ako sa pangalang Goyo. Walong buwan na kaming magkarelasyon. Etong girlfriend ko na to, nakilala ko sa isang coffee shop. Dahil doon, nagtatrabaho ako. Isa akong crew doon. At siya naman, customer namin. MWF siya na pumupunta sa store namin. At sa tuwing closing, yun ang laging oras niya. Maganda siya. Pahinhin. At para bang kamukha niya si Bea Alonzo, na pinaliit lang. Kinakausap ko siya. Kinakausap niya rin ako. Hanggang sa nang tumagal, ayun na. Nagkaka-text at nagkakatawagan na kami. Hanggang sa hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Sabi ko sa sarili ko, siguro siya na. Siya na ang babaeng pakakasalan ko. Kaya niligawan ko na siya. Niligawan ko siya ang mga ilang araw. At sinagot niya ako agad. Actually, mga 2 linggo ko lang siyang niligawan. Anyway, dahil nasa tamang edad naman na kami, unang buwan naming bilang magsyota, niyaya ko siya na pumunta sa isang kwarto na walang kusina. Sa totoo lang, pabiro ko lang siyang inaya. At nagulat na lang ako dahil pumayag naman siya. Ang sabi niya sa akin, natatakot nga lang daw siya. Dahil unang beses niyang gagawin yun. Unang beses niya na makakapunta sa isang lugar na walang kusina. At unang beses niya rin gagawin ang bakbaka na yun. Kaya naman, nung nandoon na kami sa kwarto, halik dito, halik doon. Yakap dito, yakap doon. At nung ako ay akmanang maghuhubad ng alam nyo na, medyo naiyak-iyak pa siya. Alam kong nagulat siya pero hindi niya pinahalata. Dahil iba ang espada ko. Iba ang espada ni Goyo. At
Sinunod ko naman siya. Ako na mismo ang naghubad ng kanyang salawan. At grabe, na-shocked ako sa nakita ko dahil ang kanyang mga pananim dahil ang kanyang mga pananim ay sobrang dami. Sobrang kapal. Ni hindi na matanaw. Hindi na matanaw yung butas na hinahanap ko. Kaya naman, nakadagdag to ng thrill. Pero hindi ko maiwasang makiliti at matusok. Gawa nga ng kanyang mga pananim sa kanyang ano. At lumipas ang mga buwan. Tuwing mansari kami nagbabakbakan. Walang buwan na hindi ko tiniis yung taniman niya na para bang ang mga pananim ay cactus. At hanggang ngayon, hindi pa rin siya nag-aahit. Ngayon, gusto ko lang sanang humingi ng payo sa inyo mga kabisyo. Paano ko ba sasabihin sa kanya na hindi ko gusto yung ganong klaseng taniman nang hindi siya ma-o-offend? Maraming salamat po. Muli, ako si Goyo at ito ang aking SPG, as in Super Paganer Secret File.